Malaki raw ang papel na ginagampanan ng pribadong sektor sa paglutas ng tinatawag na infrastructure gap o kakulangan sa sapat na infrastruktura sa bansa ayon sa World Bank. Batay sa 2017 to 2021 data ng National Economic Development Authority o NEDA, umabot sa 1.83 trillion pesos ang halaga ng mga proyekto na nakapaloob sa public-private partnership. Halos dumoble raw ito kung ikukumpara noong unang taon ng Administrasyong Duterte kung saan karamihan sa mga proyekto ay pinopondohan sa pamamagitan ng foreign loans o sa ilalim ng Official Development Assistance o ODA. Isa raw ito sa programa ng gobyerno na suportado ng mga mamumuhunan ayon kay Architect Nestor Mangyo, Presidente ng Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated o PAMCHAM. Panawagan din nila sa mga kandidato na ituloy ang mga proyektong pang-infrastruktura na nasimulan na sakaling sila ay maluklok sa pwesto matapos ang halalan sa May 2022. The criteria that we're looking for our new leaders, especially for us here in Central Luzon or Pampanga, we would like the leaders to promote countryside development, to spur economic activity in our place in Central Luzon. They will continue the BBB projects of this present administration. Isa sa halimbawa na lamang umano ng mga proyektong ito ay ang railway na magdurugtong sa Metro Manila at Clark, Pampanga. May direktang epekto raw ito sa lokal na ekonomiya sakaling maging operational na ito ayon kay Mangyo. Ang pagpapabuti sa access road sa rural area na magpapangat sa kabuhayan ng mga mamamayan at maging ang urban planning sa kada distrito ay may ambag di umano ng mabilis na economic recovery sa bansa. The completion of the North Rail project is very important for the local economy. With all the stations that will be put up from Manila to Clark, many of the prime lands along the area will be developed because of what we call transit-oriented development. Samantala, nitong Sabado, October 2, binuksan na sa mga motorista ang bagong access road ng Ciudad de Victoria Interchange and Overpass Bridge. Dumaan ito sa 30 metrong road right-of-way ng PNR North-South Railway Project sa Bukawi, Bulacan. May lusutan din ito sa North Luzon Expressway o NLEX na maaring tumawid sa Karatig Bayan ng Santa Maria, Bulacan. Ayon kay Department of Public Works and Highway Secretary Mark Villar, magpapaluwag ito sa secondary road ng Governor Halili, connecting road naman ng MacArthur Highway. Kaya ito pong project ay makakadagdag sa ginhawa sa ating mga kababayan sa Bulacan. Travel time, yung dati po na 45 minutes, magiging 10 minutes na lang. Nagkakahalaga ng 700 milyong piso ang Phase 1 at Phase 2 ng 6-lane road project na may habang higit 5 kilometro. Ayon kay Villar, ito na ang huling partisipasyon niya sa pagpapasinaya ng mga proyekto ng kagawaran para bigyang daan ang kanyang pagkandidato sa darating na halalan. Ako naman bilang DPWH Secretary, magpapaalam na rin po ako sa inyong lahat. Siyempre sa aking pamilya sa DPWH. Ito na yung last inauguration ko as Secretary. Wala namang naibigay na detalye kung kailan siya magbibitiw sa pwesto at kung anong posisyon ang kanyang tatakbuhin. May mag-announce pa ako next week. So hintayin na magkakaroon ako ng announcement next week para so, sa officially sir, kailan po kayo bababa as DPWH? Yun, kasama rin po yan sa announcement. Paolo G. Santos, CLTV News.